What's up mga ka-hap-hap? Ay, video siya. Good morning. So, ito yung aming second day dito sa Barangay Baruan. Kanta yan eh. Baru-baruan. Agno, Pangasinan. Ito yung aking asawa. Dito kami sa harap ng beach. Yan, takot tayo. Ayun o, yan. Alam mo yan. Ano naman sabi mo sa umaga mo? Maganda. Nakaka-bless. Sa panahon ngayon eh, mahirap nang mag-unwind. Mukha mo hindi mo ka-bless eh. Alright. Hap-hap. Hooray! So, dito si Teacher Bebs. Si Doc. Sino yung humihili kagabi? Ay, wala akong kinalaman doon. Wala akong kinalaman sa mga umilik. Bakit mo ba ang tanongin? Ipiprint ko na yung isda bro kasi mamaya partner niya daw yung pakpit eh. Luto ako ng pakpit. Nice. Ang time namin mag-relax ay nakakapagod talaga. Kailangan na magpahinga. Nakaragrag sa apo. Tayo tuwing relaxation, masapol nga. Ag-relax tumanin. Mabanog ako na yun. Bro. Ano man sabi mo sa mga lalaki nagluluto? Dapat lang. May asawa ka, matuto ka magluto. Pag hindi marunong, Huwag ka muna mag-asawa, hindi pa napapanahon. nakasakit. Paano ako hindi ako marunong magluto? Mag-aral ka bro. Number one requirement sa pag-aasawa na ngayon yan. But you're asking for too much. Ano sabi mo sa nangyayari ngayong umaga tsaka kahapon? Nakakainis. Masaya ka naman. Yeah, super po. Bro, kasi may edit na guys. Eh, paano ko naman aminin yun? Dok, ano pong masasabi nyo sa nangyayari ngayong araw na to? So wonderful. In Ilocano, Nakapinpintas. Hirap naman. malalim yata? Bagay ba sa akin ang hunting knife ko? Bagay. Ito'y yari pa sa mga panahon ng mga katipunin. Bagay. Ito'y labi ni Bonifacio. Ginaya ko lang si Bato sa'yo, binaliktad yung talim. Isang karangalan ang pwedeng magreklamo at karapatan. Masaya naman kayo sa ginagawa niyo na yan. Pero wala ka namang choice eh. Mamaya na out of, ano ka? Na out of tune ka. Out of tune. Do all things now with murmuring and disputing. Nararamdaman mo eh. Maan tayon, kakabsat. Mabisin akon. Kaibigan sa kabsa, nakapatid. Awanti na apoy Ay, so dito po yung aming lunch ngayon. Yun no. Ayan no. Kanyaman? Amen. Kain namin. Ano? Ito po ang aming chef. Chef Boy Negro. Ito po si Chef Boy Negro. Si Chef Boy. Chef Boy.
So, paalis na po kami. May mga kasama namin, oh, prepared na, ready na. Iwan mo na ako dito! Bye! Alis na kami from... from Baruan. Pabalik na kami ng Tarlac City. Paalam! Paalam sa muli nating pagkikita! Diyos na din na kanyayo amin dito yapo nakita si accommodation yo ket sapay ko mata pag bendisyonan na kayo ni Apo. Mga kaibigan na gustong bumayo sa aming beach dito sa KM 38 po. Beachfront po sa White Sand po. Safe na naman po dito. Walang COVID. At masaya. Madalang pa akong napunta dito. Good place, no? Kami lang yung nasa resort. Parang sarili namin yung resort, parang private siya. Good accommodation, good food. Oh, galing magluto ni Kuya Jason, Doc Floor. And siyempre, we celebrate birthdays with Teacher Bebs. Ayos. So, ito po, pauwi na po kami. Marami po salamat sa inyong panonood. Don't forget to subscribe. See you!